Bapak apa porsi yang kecil ya. Yang kami terus tapos niyo kami beli. Tapos niyo kami. Kumbawa bagro kadai apa? Tapos niyo kami marah. Tapos niyo siya. Kunjo. Ito ikman dengan mau persiasa apa? So tenang sabi ko ba? 20 generator ko ba? Kung naisay ang away po na ng kami kayo. Sana away po bago market atau napatay kung niya man sa akong pabalik apa-apa. Recommend order po sakta. Ano mga maklase naman kita. Yung may piso technology. Ano ba yung technology? Kung long term ko lang mobile, but use the Insta ni Facts! Kaya mga kapapaklan naman, ng mga kailan sa mga kapkarasarap.